Inimbita ka? Opo, Your Honor. Hindi po, naghahanap po ako ng magsusupply ng baboy. Mhm. Isa po siya sa napuntahan ko po para mag-inquire po ng mga presyo po. Okay, pagkatapos itong issue na lumabas, kailan kayo huli nakita? Nung, kung di po ako nagkakamali, nung kasalang bayan po, Your Honor. Yung ano, yung meron kang ano, nasaan yung picture na yan? Yung pinakita kong picture nung nakarang hearing. Nanonood ka ba ng hearing? Itong Senate? Nanood po ko, Your Honor. Nasa hospital po ako noon, Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, if I could add here, may photo akong ipapakita din mamaya. Ito yung helicopter kanina na sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nasa WCC Aeronautics School sa Pangasinan. Pero yung pinag-uusapan din na kasalang bayan, may photo ako dyan eh. Ano yung connection nyo kay Duan Renwu? Wala po, Your Honor. Naku po. Kay Cassie Leong, ano pong connection ninyo, Mayor? Wala rin po, Your Honor. Kasi nandyan po sila dun sa kasalang bayan, nakababanggit nyo lang. May photographic evidence. Naalala nyo na po? Nung kasalang bayan po, marami pong kasama si Mayor Alice po pero hindi ko po kilala po yung iba. Oo, ipapakita po namin yung litrato. Naiiba lang yung flow ng mga litrato namin. Pero nandyan po si Duan Renwu, andyan din po si Cassie Leong. Ito po ay February 2024, kasalang bayan sa Suwal. Mayor, yung Romance Garden Inn, pag-aari nyo? Hindi po, Your Honor. Kasi meron penguin din, no? Mahilig kayo sa penguin, no? Hindi naman po sa atin yan, Your Honor. Kasi madalas ka lang nandito sa Romance Garden Inn. Okay, yung mga pinabibigay nyo bang ano, mga school bags? Namimigay kayo ng school bags? Namimigay po kami, Your Honor, Sa mga estudyante? sa mga definitely. ano po, mga bata po, mga estudyante. Alice, nung mayor ka, namimigay ka ng school bags? Go hopping. Sen, opo, meron po. Anong kulay? Kulay, para sa mga girls po, kulay pink. Para sa mga boys po, kulay Hindi. blue. Ikaw, anong kulay yung pinamimigay mong bags? Kung hindi po ako nagkakamali, kulay blue po yung binibigay ko po na bag. Walang Your Honor. kulay pink? Hindi ko po matandaan kung may kulay pink, Your Honor. Napapakita ko lang sa litrato. Mayor Dong. Yan, no? Bayan ng Suwal. Pink. Tama? Opo, Your Honor. Sa'yo yan. Galing sa'yo. Opo, Your Honor. Okay. Kasi hindi mo mapapagkaila. Bayan ng Suwal. Ngayon, kanina tinatanong ko kung pink sa mo, hindi mo maalala. Ngayon po, nakita ko po. Yan na po yun. Because you're confronted with evidence. Ito, kay Mayor Alice. Ito. Opo, first year ko po, minigay ko po sa kanila. Ano ito? Nagkataon lang? Katandem yung kulay ninyo? Your Honor, yung pong pink para po sa mga babae Oo po. nga. Pareho. Oh. Pareho. Iba lang ang nakasulat na bayan. Bayan ng Suwal, tsaka bayan ng Bamban. Isa lang ang supplier ninyo. Hindi naman po ako nagde-decide ng kung ano pong kulay. Marami po sa office po, saka mga bata at teacher po. Nagkataon lagi, ano? Pati yung couple shirts ninyo, nagkataon din. Na-flash na. Oh. Tama? Opo, Your Honor, nagkataon. Nagkataon din? Nagkataon? Opo, Your Honor. Okay. Yung bulaklak na binigay mo kay Alice, to. Opo, Your Honor. Tapos, na-receive niya. Pareho. Opo, Your Honor. Ano yung okasyon to? February 14 po, Your Honor. Nagdala po ako. Wala kayo relasyon, ha? February 14 mo pa binigay, ha? Wala po, Your Honor. Yan po nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa kasalang bayan. At siyempre po, Your Honor,
mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak. Okay. Pero tinaon mo February 14, ha? Opo, Your Honor, dahil po marami po ako binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14. Pero maraming bulaklak, pero hindi ganito karami at kamahal. Isa lang po yan, isang Kaya nga, ganun lang. isa lang para lang kay Lab. Hindi naman po love, Your Honor. Ano tawagan niya? Honey? Miss Alice po. Wala bang ibang term of endearment? Wala po, Your Honor. Madam, I will pursue my questions later. Thank you, Madam. Salamat, SP Pro Tempore. Pakinggan naman natin yung ating mga government agencies. NBI muna ako kay Attorney Magno, if I may. Attorney Magno, nung humarap po sa inyo si Kath, ano pong sinabi niya sa inyo? Good morning, Madam Chair. Good morning, honorable senators. When Kat visited our office, actually mayroon po siyang subpoena, but the subpoena was dated way before. So nung pumunta po siya sa ating tanggapan, it was ahead of the subpoena issued. So she went there together with her counsel at sinabi niya po doon na nagpunta po sila sa opisina para po magbigay ng kanyang testimonya at para din po linisin yung kanyang pangalan. O kasi parang voluntary yung pagpunta at pagharap nila sa inyo before yung subpoena, andun na sila. Miss Kath kasama ng abogado nila. Opo, lumalabas pong ganun, ma'am. Alright. Madam Chair. And could you say, kasi kanina nabanggit ko na rin yung usapin ng mga doppelganger, mga look-alike. Could you say na sadya gumamit sila ng mga look-alike ni Guo Huaping para malito yung mga law enforcement natin? Maari pong isa yan sa tinitingnan namin naging intensyon nila. At in fact, nung lumabas po yung mga ganyang impormasyon, ay nagkasikawa rin po tayo ng ating mga surveillance dito po sa mga sinasabing kamukha o sadyang paglihis sa ating mga law enforcement agencies. Doon po tayo sa sadyang paglihis